Hello, fight shot. Tara. Tara, guys. Video ko. Kasi mga diba? Dalay na mo rin. Dong Amer, ara ka dong. Buntis. Magkakanta ka no? Oy, diri mo mga bata kay malumos mo diha. Soy, dali mo yan, soy. Marga, kunya ra ka Marga. Ayaw mo puyo kay, batero mo na sa loud. Shh.
Isa.